Stocking density, kailangang sundin ng bangus growers para maiwasan ang pagkamatay ng mga isda. Sundan sa report. Nangangambang ilang bangus grower na malugi matapos makapagtala ng gataw sa ilang palaisdaan sa Dagupan City. May kanya-kanyang diskarte ang mga bangus grower para maiwasan ang gataw. Magbabawas kami ng ipapakain para hindi aataw. Saka Paano yun? Magbabawas na. magbabawas kung nasobra mo na pakain, mamamatay sila. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, malaki ang epekto ng pabago-bagong panahon sa bangus industry. Kailangan daw sundin ang stocking density o tamang bilang ng bangus sa bawat fish pen. Mabilis bumabang dissolved oxygen ng tubig kapag hindi ito nasunod. Pagka lumaki na yung isda, yung volume, yung total na bigat niya ay sobrang laki na, ito yung nagkakaroon ng problema sa gataw. Sa umaga ay aakyat na sa taas, sa surface. Samantala, bangus fingerlings na mula sa Indonesia ang target na maibigay na tulong ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong bangus grower. Gusto nating humingi dito sa Dagupan City para ibigay natin doon sa mga na-fish kill na mga kababayan natin. Nananatiling mahina ang bentahan ng bangus sa lungsod dahil sa insidente ng gataw. Yung kahit nasariwa, sabi nila gataw. Kaya mahinang paninda ngayon. Kasama si Romer Sampaga at Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.